Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayo. Manipo dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Loag City, Locos Norte, Philippines. At timan nga sumagbay di programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di paghahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat, kada kayaming kasangapana. Pakishare di programa tayo, papagayam, share. At padanan nyo papagayam ti maikapat nga pagkasalitaan, nga tayo padayawon nga ibasa, nga tayo pagpilian para tayo pinakapili ti best letter of the fourth week, iti bulan ti February. Yan, ti pagkasalitaan ni Jason nga napauluan, favoritismo. In English, favoritismo. Da kayo, kas karigan ta si kakit may isang nga naganak, ada ka di pagpaburam, kadigiti anak mo. No si kamit nga anak, ada ka di pagpaburam, kadigiti naganak ka, baka ada da kakikayat mo ni papang mo, uno ni mamang mo. Ada ka di pagpaburam, kadigiti kakabsat mo. Ada ka di pagpaburam, kadigiti kaskolaam, gagayam mo. Favoritismo, padaanan, papagayam. Intayon, roganan ti mangibasa. Tuy may kapat nga pakasritaan nga tayo pagpilyan para till fourth week ti bulan ti February. Babayan ka rin Board of Judges tayo. Ti pakasritaan ni Jason nga napauluan, favoritismo. Yun. Idikalman, may panggamit iti edukasyon. Dagiti naganak at awan patag ti edukasyon ka dagiti anak da. Kasla investment ti anak. Idamit favoritismo. Ayan. Naduma-duma nga panagbiag ka sa iso nga intay istoryaan tapno adawon tayo nga adal adda kitay tahantay tultuladan adda matigitiras kan nga tuladan tayo. Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Jason. Dear Manong Nemi, duwa kamlaeng agkapsat Manong Nemi kini Manong Jordan. Duwa kam nga puro lalaki Manong Nemi. Nasapa kami nga naulila iti ina balikas lasaan ko na puutan. Imbag kini Manong Jordan, Manong Nemi, ta inauna isuna kanyak iti talo nga tawen. Ada idin nakem na ket darignanan ti panangipateg day di mamakeng kuana. Idin to ta siyak Manong Nemi ket kas nakulakon. Kas laadya ko napuutan nga dainak. Amalaeng Manong Nemi,
ni Papa. Ngem ti makadakes manong nemi ket nagdakkel ti nagidyatan mi iti kapsat ko. Ni Manong Jordan. Nagugwapo nga amang ngem siya. Nasalsalun at nga amang ngem siya. Nalalaing ngem siya. Tilangak manong nemi kaslasaan na pulos sa magustuhan ni Papa no kitaan nak. Saan pulos nga umisim. At pwede kiti kundawin nga no kitaan nak ket kasla mas sumbro, masimbron una nga kunana ba't kadi nga mabuwis na kang ka. Nagsakit nga denggan di kunana. Mabuwis na kang ka, Jason. Di mo natulturadin ni Manong mo? Ni Manong mo? Nataytayag nga amang imsika? Nasalsalon at nga amang imsika? Apay kasi naglangan. Agbabawi ka nga na ipas nga dito yung lubong. Ay, pa, umis-isa magmata. Nanagsakmat tilanga ka. Siyempre, dumat ti makangkungim ni Manong. Nag-exercise akmat. So nalaing ta, tsaka mo tag-basketball. Yung ni Manong Jordan kat naling basketball. Awan ti paglayngam. Ida, tumultulong ba dito balaya? Kasi, dahil lang ti pakiranodan kang ka. Ngam awan pa'y. Hamon pa'y makompleto. Naggalas ti pa nagdalos mo. Di mo na amo taglaba. Samad nga na mas pa naglutom. Napimpinas kumapalakid din na nagbalin ka nga mabae. Amang ano adada nga pakiranodan ka kuma. Uno adada pakiranodan kang ka. Manong nemi abus takas to iti parang tatarakanyak ni Papa. Kas tamat ti parang tatarakanyak ni Manong ko. No da kami ti eskwela, Manong nemi. Wine. Siyempre, inaunang misyak. Naud-udi ak. Manong nemi. No adamang sut-sutil kanya kapadak nga ubing, Manong nemi nga di kataib ko ka eskwela ak. Ngembes ko mga isakit nak ni Manong ko. Nga nakapimpitas ko mga bagak, Manong, susitilan nak dagito ni, Manong, tulungan nak, Manong, hanaking kaskaso. Labsan nak lang. Bayaan na lang, Manong Nemi, di kiti mang sutil kanya. Bayaan na lang, Manong Nemi, di kiti mang lukloko kanya. Bayaan na lang, Manong Nemi, di kiti... Nulabsak tagsao, Manong Nemi, kaslaawan amak. Kaslaawan kabsat ko. Awan ti kamoy dengak. Awan ti kaimo dengak. Kada kami nga talo, Manong. Ni Papa, siyak ni Manong Jordan. Kadusto ti kunak, Manong Nemi. Siyak ti nagbaling agtagibalay. Nga di na pa yung mga bigbigan nga dahil pakiranudan na kanya. Siyak tagluto, Manong Nemi, numampay sandang imasen. Tapay nagdigundawin nga kayat daw, ti mangan iti karinderya, ngam ti mangan iti lutuwa. Siyak tagdalos, ngam kabuta. Siyak badla aminin. Kaya medyo panakalan ti balay mi Manong. Mabanukak man. Abos takas to lang aro din ti pamagig na lapitak, na kutungak. Sasak palang dagat, agubrati na dagsen. Siyak taglaba pa. At ako mamatuwa asing masin, tapno sa anak agil-gil-gil, tapno sa anak nga marigatan. Buy-buyain nagtutikapsat ko, Manong Nemi, dinakto kayat nga tulungan. Kastamat ni Papa, Manong Nemi, baga na kumamit. Jordan, tulungan ni ading mo. Awan, Jack mangag data, Manong. Datakit di. Hey, Jason, umayam nito. Ang kamatalan na di. Alis to am. Agkutikan, alis to am. Kahit nukasta Manong Nemi nga jakto agtong pal nga dagos mangagaktuman ng tibugkaw. Layat. At apay di gundawing edisuna Manong Nemi ti panang layat ni papakanyak kit si patinak, bautenak. At apay di gundawing at ti pay buksit ko bakrang ko ti banagbagan na. Nakutungak lang harudan kastoy pay taramidan na Manong. Kasla,
Saan na nga putot ni Papa, Manong Nemi? Awa man lati mga saksakit kanya. Awaan. Wala di kita karoba mi. Tas amin mata kabagyan di kita karoba mi, Manong. Yamat ang gusto nga biyag. Napibilas lang akong mga roden no sa anak na ipaspas nga dito lubong nakastumat lang itong palko ko na. Kat gabutan na laing Manong Nemi ni Manong Jordan iti eskwela ado na iti pamadayaw siyempre iti graduar iti elementarya iso ti first honor nagadado nga ribbon na medalya na trophy na. Orang elementarya isunan Manong Nemi kat natayag nalaingan iti basketball. Nakalaslas tugtumot ten Manong Nemi ni Papa nga mangidaw-dayaw. Desto kastoy ati anak. Kastoy ati anak kakadua kastoy, di ba? Nagasat ka unay, Fernand. Nadaan ka tikas kay Jordan nga anak. Nakalalaing at tayag pa. Nagkil to ti may tulong na ka. Nga panangiday-dayaw. Kato na. Kastoy ati pumutot. Wala nga dadya nga rin ati na sus. Di mo man ipalpalagip dadya buisit nga. Ading ni Jordan, kumpadre. Ang mga nagapata. Dagito ito Manong Nemi ti mangmangig ko. Bueno, kasta nga tapasken dito balay, Manong Nemi, siyak ti kang runaan nga mabugar. Bagata da karubamit lang may tumulong, pambarandamot na matadanan damit, Manong Nemi, pambaranda tumat na agyawid kadagiti sobra. Imbes kumamit Manong Nemi nga ayabanak ni Papa iti ayan dagiti ka gagayam na kaobisinaan na katrabahuan na. Ngayon baga na kumada ito iti burdag ko. Alagat pasensya ang kayo ta nalapit ti pamaginan na kutong kinawang gwapo na kin saan nga nalaing. Ang isot burdag ko isot ti kabsat ni Jordan ading na. Uri kasi di kumamit Manong Nemi ti panangyam amo na kanya. Ngim saan? No pa'y amo dagiti kaobisinaan na nga siyakit putot na. Uno saan nakada nga taputot. O napulos pa ng bigbig na kanya. Intun ka ano nga tangay baganamat kanya. Kastoy ati anak. Kastoy anak ko taramidam kastoy Tapno adamat mga ipanakil ko keng ka. Kaanto nga tamarong Nemi nga mapasamak da ita. Araramidag mo ti amin Manong Nemi nga parang ipasnek ti panagbasak. Araramidag mo ti amin Manong Nemi nga parang papindas ko kumata ti trabaho iti unag ti balay. Nga mawan Manong Nemi. Pulos nga jak makaaramid ti mabalin na kumamot nga apresyaren ganyan. Hawan pulos Manong. Harig na sa anak nga pulos nga bigbigan. Ti uloy pagyamanak ba't kidi akit ko. Adak dito yung balay. Agawid ak dito maturog ak dito manganak dito Kadno kasta Manong Nemi ngay kanak iti kwartak. Mapilipilit pa magmangnakalatan. Kuna na pekid bala ka ti biyak maun. No arwaten met Manong Nemi jak pa'y napuutan ng matang iti para kanyak dati baro ko ma. Di amin Manong Nemi nga arwat ko kita nadaklan ni Manong Jordan. No sapatos, di kita nadaklan na. No arwaten. Manong Nemi, jak pa'y napuutan ko na kita. Kang runan na karudan Manong Nemi no agberdayak ni pansit, ni puto, ni putsinta, ni barbecue, ni soft drinks. Awan. Di nakpapaalaan. Pagpaalak to mamit ng birthday ko. Tawisak na iti classmate ko. Dulaan. Paggastosan lang ako sa serbina. Tao mat sa serbim. Ni Manong, nag-birthday, nakadado paala na. Gabuta na laing nga raw, guwapo, at nababaling ko'y panakil kang kuha na, siga nga raw. Tatapayin na kitikon dahoy Manong Nemi nga salud-sudak kang kuha na. Pa?
putot na kadimatlain. Kaya at hadakan to'y loko. Akin no, saan ako makapin na noon. Baga, papalawon kan. Ngayon, kas nandot mapasama ko, kas pagkarikat. Kaso kapadakkilang ka pa lang. Tabahala kang dumating tibiyag mo. Suportaran yung tukadimat lang ti panagbasak. Aging ka lang ti high school. Tao mat sarserbim. Aw mat utak mo. Trabaho nga tulatan. Napia lang nga pakirunudan kang ka. No tumawat akto, ngam saan ka nung tumawat, bahala kang tulatan. To no makapagtrabaho kan, bahala ka ba't tinibiyag mo? Valedictorian Manong Nemi ni Manong Jordan nga nagraduar ti high school kat per may manay na panang daydayaw na panangidaw-dayaw na tikabsat ko ni tata ni papang Manong. No muna ti ipangig na pa'y kanyak, Manong Nemi, iranta na nga dakti asidag, ni pangig na pa'y. Today, tang panaggraduar ni Manong Jordan, Manong Nemi, ti high school, apo, nakadadumanin, ad-adamanin nga nag-arbo, Manong Nemi, ti panagpaalan. Harig na may sa ti anak na, ket siya, dinak anak, dinak putot. No di ket kadkadwada laeng, agtagibalay, Manong Nemi. Kore kumamait, no saan nag-apang-pangigan, kada kita kakasakit. Kaya ko pakitin Manong Nemi, tinagbaling nga talaga nga katulong da. Houseboy da. Tabarbareng no makarik na, kumamait iti pa ng bigbig da kanya, kakas houseboy. Hangamali nga saan na kon nga bigbigan ti amak nga putot na. Basta bigbigan na kumamait nga houseboy. Nga regaluan na kumamait. Nga paalaan na kumamait nog berdeya. Nga ikanak kumamat iti gondawi ko nga mapanagpasya nga day off. Ikanak kumamat ti bonus ko nga mawan. Business ad Manong Nemi ti kurso ni Manong Jordan. Iti pa nagbasa na ti college. Membro iti Manong Nemi iti basketball team iti university nga pagbasaan na ket makilablaban da champion da Manong Nemi ti kolehiyo university nga pagbasaan na gapungarod ta may sesunang nalaing ng basketball. Kanasan degdeg di babae kang kuha naman. Idinto ta siya Manong Nemi. Iti pa nagbasak ti high school. At ayo di babae kanya. Nasing petakmet, na isa makmet, naragsakakmet. Nga may gidjat launay ti bagik, Manong Nemi, kadakwada, gabota, nalapitak. Aduman ti makbakang ko. Ngayon siya ka mo, tandi pulos akbukil ti bagik, nalapit. Kasila ti kunada nga igao, nga na puyatam lakas dyan, matuli din. Iti graduara kon Manong Nemi, iti high school, kas dinamnamak. Awanin. Awan bibiyang na kanya kon. Yung pinadas ko yung baga Manong Nemi. Pa, nagbasak kumamat lang di college. Bahala ka. Gaman ka pag hindi at pinalubusan kang basa di high school. Awan tumatlat, pakiranudan kang ka. Awan tumat pa lang, pakidayawan kang ka. Nakaraduar ka lang di high school, pasang awa. Haan? Kapag na model, utek mo. Awan pulos ti makita ka. Ay, apo, ay. Kita, di na kadilangin, dayawan met mo. Panagtrabaho, obrak ba't amin? Ayun. Rumangon na, tapno may karom ti kanam. Ardong, hagtrabaho ka dito yung balay, tapno may karom ti kanam. Tapno may karom ti idad kumad ka nga pag-playtime ka, dadaduma pa yung gamit mo, mga nagbasa. Ito lang graduran ka high school, bahala ka din piyak mo. Yung baga, tayo palubos ko pa yung agawid ka dito eh. Maturog ka dito eh. Mangan ka dito eh. Pa, Apay nga,
Adadakay kayat yun ni Manong Jordan. Gapo tanalaing, pakaiday-dayawan, mabaling parakkel, nakalawlawag, nakasimsimple nga sungbatan dahil sa lutsod mo. No kumakaskang ka ni Jordan, bukit, ibang panakkel ka mat, dahil ti anak ko, dungdungon ka kumabit, Ano nga di mabalin ko, papakit kasto yung tigasat ko. Iso nga rod, ano sa matagasat gasat mo? Ipatpatigda ka di papa. Loko ka. No saan ka nga patpataga na kat papagtalawang ka. O ano ba sa lusod mo? Sige pa. Onti maramit ko na sandak ang pagbasahin. Sumapulak nga rin di trabaho. Dapat lang! Tas ang nagnanayon nga pakpakanin ka. Palamutin ka. Napigsakan. Sige pa. Kahit nung mabalin lang. Ay, Jason. Pa. Nung mabalin lang ako, nag-assassin ka na. Ano nga tanong? I-text mo na yung hindi ta. Kaya't mo at saludsudan nga niyak ta. Batak met. Nga saan ka makikita nga makikita. Mamangig tabuses mo. Ore kumalang tabuses mo kumamat tinapintas. Ore nakutong nga kumamat na bang tabuses mo. Uno saan kita sumrek ka kumati radyo. Nga ayaw po tatado kabut basit nga. Ado nakastakit. Napintas tabuses da ore nakutong da. Kinam ni Nemirus ideya hanga kasi bagina. Nakakutkutong iso na din. Tabuses na ko namlan nakalukluk mo. Kasi kumamat No kasi kumamat Mabalim mo nga Arabidan. Apok may pamanakir ka kumamat. Siyempre kakasmay sa nga waiter manon naming. Tadi talang orti ka baila. Iti may sa nga hotel and restaurant. Kaduan na manon naming arabi iti jutik. Takaduan na kami manon naming at tirabi iti adu nga customer. Adu nga customer manon naming tirabi. Ta umay di kita mag-dinner, umay di kita giinom, kabayatan nga dadangganda nga live acoustic band. Katkas na ko na ni Papa manon na yung bagpahay. Tapa palubusan na ngagawid dito balay. Nga damat bukod ko a kwarto. Katgabot na pang rabii ak manon na yung siyempre. Siya to palang manen itagdalus. Manglaba ka lagi tarwatid na. Nga mamano akong ngagluto manong. Kaya dan di mangan itiruar manon na yung iti mangan itila lutuan. Kastan di schedule ko manon na yung Malpasan ti duty kitirabi, ada pa lang sumagmano nga oras ko nga maturog. Taging gakam lang iti alas 2, iti parbangon. Adan to oras ko manon nemi nga maturog. Bahala dan tulatan, nakapanaw ton da papa, kani Manong Jordan, bumangon ak tumatan. Kita ak no adda mabalin ko nga kanin, noawan, agkapeak, aglutoak, iti para kanyak, sakto agdalos. Kaya umang ito nagdimurang da, katla murang mi, aglabaa. Kat no dumteng ton, manong nemi, di parang ko panag-duty, agrubuatak ton, rumuarak ton, rogyak tumatentag duty restaurant, nakasmay sa waiter. Dito'y manong nemi nga dimteng itibiyag ko, ti babae, nga na magpitik ti puso. Iso ni Olive. Agtrabaho mat manong nemi ka sa housekeeping iti hotel nga naisariping iti restaurant. Bali mo hotel and restaurant iti dayta pagtrabaho waiterak idin to taisuna housekeeping manong nemi un housekeeper. Maban mangurnos magdalus kada kita kwarto. Ket no tay rumwarto di kita nag-check-in mapanan tumatan na akasin di kita nagrugitan na unon inusar di kita customer yung saan ngisot para laba tada para laba mapalang dalos agurnos kasi dyan. Iti na minsan manon nemi panakakidak kini Olive at damat iti nakasagana manon nemi nga itid ko kengkuhan. Hi Olive. Hi Jason. Chocolate for you. Thank you.
Wow. Napataka mo paborito ka tsokolate. Nagsalsadod-sudak. No, anak paborito mong tsokolate. Isot ginatang ko. Thank you, ha. Okay. Ikang kantuanin. Naging manong naming nga namuak ti cellphone number na dita matinda ng rugyan manong nami nga katetext ko ng runa di bigat a good morning a good morning to manong nami pangal daw isuna wen ag sumrek di bigat isunukan ti mangdalus kadagiti kwarto ken mga akas kadagiti nasken nga akasen na no kastang may saka isuna kadagiti mangdalus kadagiti kwarto no ag check out manong nemi digiti customer iti alas 11 ti bigat. Kastan tumat manen manong nemi kalamidan na no kasta nga check out manen digiti si marunong nga nag-check in. Kinasaritak manong nemi ti may isang day off ko. Day off namin. Mabiling ka tingawisan ka? Mabananta. Siyempre, awang kaduak. No kasta ka day off ko. Kahit kuno ka nagpupukid niya balay. Ang gabutam, agpadpada naman ti day off, mabaling ka tingawisan ka, Olive. Sure. Abagay din nga saan? Libre gayam. Iso pa nga, saan nga paggastusan? Nagpaspasar kami ti mall, manong nemi. Dapat adagatangik, kahit moment. Igatangin ka? Datuman nga rin, Jason. Oo, kastoy ko eh. Sige, igatangin ka. Saka mapanang ka lunch, manong nemi, ti may isang restaurant. Kumusta man ti pamilyam? Siyak manong nemi ti muna nga nang-open anak sarud-sud keng ko na no kumusta mat iti pamilya na. Ada sadya probinsya. Taga-probinsya. Imbag kang ka, taga-syudad ka. Napimpinas pagid agyan ti probinsya. Takunada nga presko ka no ti angin sadya eh. Dito'y polluted. Okay lang. Pinanawam di kiti parents mo. Di kiti kabsat mo. Boyfriend mo. Nasapa ka na uli dati demang. Ana? Nasapaak nga no uli la adamang. Pinadakal nak. Nga tinarakan nak ti kabsat. Dadi tatang ko. Ni Joe Melvin. Kasta? Imbag no sanda ka nga minaltrato. Kaduan na ka naktas jacket. Una, kadagiti dumang istorya. No, agyan ka kadagiti kabagyam, kat irumenda ka. Maltratuan da ka, di ba? Ibagada nga napimpinas pa, di kita saan nga kabagyan, nga no kabagyan, kat di da ka pa among ipateg. Ngayon sa bali, ni Joe Melvin. Niranramat nga, nasugatan diya puso na, di nakiasawat sa bali diya girlfriend na saan nga nagas-asawa. Oh, Kasta? Agmamesa ng bibiyag. Agmamesa. Abang nga rin pinanawam. Kahit kung umang sa pulang tigasat ko dito syudad. Tapos sa jay, awan tinaimbag nga gasat mo sa jay. Kahit kung nga natuntunan mo sa dinutihan kasat ko. Nga bale, adumat ka ka doon ni Joe Melvin sa Jaya Provincia. Tadamat sang kabasit nga negosyo na. Ano kaya mo gusto ni Chong mo? Ape kinakayat mo pala tagbalin nga housekeeper iti hotel. Iso man kami tinadal ko eh. HRM. Sika. HRM kami. Tsak may naggraduar. Tsak pulos ng basa di college. Ni manong ko ha. Tinagpintas. Naggraduar. Nagnegosyo nga dagos. Nagpintas ti negosyo na. Di kotse. Masukang-sukat ti girlfriend na. Nagwapo kami ni manong ko nga Jordan eh. Natayag.
basketballista iti dati college. Kastagayam, no natayag isuna, gwapo ako nam. Apay nga naggraduar iti college kat si kakatsaan. Apay. Oh, sorry ha, Jason no. Adaman ibagak nga naglidayam, nga nagsannaayam. Dagsanggasatak. Oh, tabay. Diyak na karik na, ti pamantig ti may sangay na. Imbag ka ni Manong Jordan tam, narik na, gabot at talo katawan nga ti pahit mi. Diyak pa'y nakarik na. Ti pamatig ti may sang ama. Kayan mo sawan, uli lakamat nga demang. San? At dani pa. Kailang pabasa kanya kagangganan ti high school. Ngam dinakon kaya't pa'y pinagbasa pa ti college. Tawang kanot sa Salbina. Takamay man. Pasang awa. Na model ti panunod ko. May gidyatak unay kay ni Manong ko. Ni Manong ko, nasalunat, guwapo, natayag, nalaing, first honor, iti graduar ti elementarya, iti high school, naggraduar, valedictorian. So na lang saan nga nakapag-cum laude. Nagnegosyo nga dagos, nagpintasan ti biyag na, nakakaapal. Diyan lang taktak-dernan, panagar-arawat na nakakaapalan. Kaya dapat saan kagagpadpada ko ma? Paborito ni papang mo, ni Manong mo? Kasta. May gidyata ko na ikan ko anak. Iti panang tratar, nag-birthday, garbo, siyak, pulos, ni pansit, ng sa kilo, awan. Arwaten, kadag ito lang nga mangisibro ak. Tadan bukod ko akwarta. Nagsoldo ak. Ngayon di, awan pa iti trabaho, nagalalusan ni Manong ko, ti isuot ko. Kastagayam, may ganun ba? Ada paboritis mo? Di na kayat ni Papa. Tawang ka no ti pakairanoda na kanya. Awan ti mabalin ng ipanakil kanya. Din to ni Manong ko kat. Jason kastala ti biyag. Imbagking ka at adamam, siyak ngay. Ore adamak. Anak, ba't kasla? Awan pulos ti patag ko keng kuhan. Imbagbaking ka. Uncle mo lang, kapusat di tatang mo. Ngamin patag na ka, di ba? Yeah. Awan di sa pulag pa kinicho, Melvin. Diyan ko makaya na panawa ng kunaknit padasak tigasat ko dito yung syudad. Boyfriend, awan pinanawan dyan lugar yun. Awan pa boyfriend ko. Ada palang aro dyan sakto kasta. Tatalaga ka din ang tumpal. Di panangaran ko mo kanya. I love you, Olive. Amok. Amok ka kasta pagtungpalan na. Idurugyan na kon nga regregaruan iti chocolate. Nangaroon na itakit awisan na kat nagdata. Amok. Damnamaik. Ekspektare. Nga mag-amang kanyang ti I love you. Taore sa mong ibaga, amok nga labnat. Katsika. Anya mo ti mariknam? Well, Jason, halos agpadpada ta tigasat eh. Nagunadan, di kita kanong agpadpada gasat, iso daman iti agkagasat. No kasta, love na kon? Ay, on na tayo? Gur ka pa lang, gur ka. Sintirek pa rin ang tiriknak. Kan sintirek ka pa lang mo da, anya tamok. Baka kita na sa balik girlfriend mo. Kat ako kolekta ka lang karagri babae.
lang kaditi playboy. Ado mo dito na kita awan lang langanan na mabilis sa babae. Di ba? Oo, mati mo baling yung panakkel. No, kumante ko siya, kadadabak na kumat, ato kwarta ka kitso, mabalin, taore awan langak, no, ato kwarta ka. Aging ka manong nami nga nagkinaawatan tinik nakin puso mi. Kadadaan na kiti pas kundaway manong nami nga adda mapasamak ka na kami. Aging ka manong nami imbaganin ni Olive nga agdadagsanin. Di yawit kan sa dibalay. Iya mamukon kada papakin ni kapsat ko. Tagasawatan. Kasta nga ron tinapasamak manong nami ket idi tayam amuk ni Olive ken ni Papa. Anya? Ada mala girlfriend mo? Uwan pa. Ken masikog. So nga, kahit ko nga sa tawain. Kadang kadlat gasat mo baro kaya. Ay, awagan ka ba iti baro? Kahit mo sa wen, nagkatrabahoan kami. Nagkatrabahoan kayo. Housekeeper isuna, si kakit waiter. Bagay lang na housekeeper, waiter. Manon sweldo yo. Kabaylan mong tiyagbiag. Mangbukil ti pamilya mi, Papa. Dapat lang. Gabot ako tupulos ti naman maam kanyak. Baka ka, agkidaw ka titulong ko, tapno, siyak ti agastos, iti panagkasaryo. Tilang kang mabalin kong ipalubos kang ka. Kat iti panagyan nyo ditoy. No kaya tiyo. Dito ka mabalin kong itulong. Libre. Ang masabol lang. Nagtrabaho kayo ditoy. Mayat. No isang pet mo dito dito nga babae. Olive tinagan na, Papa. Ay, Olive. Olive na Olive. Ngam dito nga babae. No kung yung sakayat ko, diso. Hindi, ano kan babae ngagtagibali ditoy. Ano nakaskan ka nga baka napipindas ti panagtrabaho na kapot na babae, napipindas ti panaglabana, napipindas ti panagdalos na, baka amo na nga si kasun dito sa angot, at masetas nga maimula, at panakahardin na. Anak kayam di kasjay? Anak nakamutayin? Olive, sir. Papa ko naman na. Olive, Papa. Manawatan mo dyan kahit ko sa wan. Mayat-mayat, tadain nyawid, dato'y anak. Pagkatawag pa iti anak ko. Na ito buradag ko. Nga, adamat basit sa pangbigbigak kang kuwan na. Tanong magustuhak, iti panagdalos mo, magustuhak ti manangasikasom dito balay, napindas ti labaam, kahit na emas ti lutom, tama baliminto ba ti makipangan no, agluto ka. Di, adamat sang gabas na pakiramudan, pakairanudan. Ini Jason, taanda isang patnakas kang ka. Sige, Papa. Arami din ti amin. Dapat lang. Tanungan yung arami din ti kayat ko. Pagtalawan kayo. Tinabimpinas pa nagbubukod kayo. Diyan harap pa nagkasarami, Papa. Isulat nga bahala kayo. Isang ganing rumbing launay nga. Siyempre, kasi kati amak. Hamon nga sa pulang pwede garbo nga kasar. Basta agkasar kayo. Di nga men, Olive. Mabalin nyo matgalatang, takda kayo, timapan iti sangwanan ti huwes. Takasaran na kayo ti huwes. Mangala kayo tumantang kita empleyado dito, empleyado di huwes, ngesot, mang-witness ka daw, nalpas. Sakit tumatlat tamapan, iti restaurant, ngagagangin, nalpasin. Pinasimple lang, Papa. Kat no may panggap ka ni Jordan, ni Manong Jordan, kat naka-special para ka. Kaya bote special nga, anak. Nakita ng progreso at negosyo na. Datan ni Manong mo. Hey. Nati, naimbaga damag dito, Papa. Diyak mo na mo, no, naimbag, o saan? Insang patan na kanti ipag mo. Dito'y malas kakabsat mo. Manong? Ni Olive, nagbaling asawak. Kaya okay.
Sana ka mas daaw, no kasat lang na. Dagbagay kayo. Awan lang lang na, o man lang langam. Ni Manong Met. No kasi kumakaswa, kinan na, ha? Nakatartaraki, kinam di babalor ti arwatek. Agabat ta may isa nga manager ni may isa kumpanya na binas di business ko. Sige, Manong. Sige pa. Okay. Basta si Papa Lubosak, ngagnaid kay dito. Ngagnaid dito ni Olive. Basta di ko na ka, manipod ita. At dan ka duwata nga babae, napimpin siguro natin ti pa nakatartar ti balay, napimpinas ka tama ti taglalo ti balay tayo. Manong nimi patsem na ta. Nga di ba pang ka mga kasar, awan da manong, awan ni Papa. Kitnas dawaan, di huwes. Nga mina schedule manong nimi. Di pa yan huwes manong nimi, nang kasar ka na kami tinagayab nga mga witness. Nga nagbalinda nga ninong kininang mi, nga iso pa lang ti pa nakaamami. Nga di awisak ina manong nimi, nga mapang kami ti restaurant. Hanen,ag-order kalatan. Tapno, agpatek out ka. Dito yung kamalatan nga mga aldaw. Sige, attorney, thank you. Thank you, Judge. Okay, congratulations. Di man lang napatag, pirmaan nyo ang kontrata. Yeah? Di napatag, pimpinatag kayo. Yeah? Ano na, kasapulan pa natin, ado nga tao, nga magsaksi, kada. Tada, kayat na ginagan nagkakasan ka di. Uwan, sir. Talaga nga sanda ka akayat nga anak kanya. Kita mo lang kaya? Ang dagay anak, naganak kakastoy. Manong nemi di pa nagtala na eti asawa kiti sidong mi. Talagang nga pinagbalinda nga babaunin. O rejak kumakayat manong. Pa, ha, abay! Isa akong di mga ramit, ibabaon nyo kini Olive. Kapata, tagalan siya na. Di sika. Ngayon kaya ko isip magtrabaho, trabing pinas trabaho na. Saan ka di ka nagtutulagan tayo? Nga mga sawa ka, tapos na babae dito, nga kadwa tayo, nga napimpit sa trabaho na. Kaya nabi paritam nga baonek, ha? Anong paritan takbad lang? Nga, ano sa diyo, kahit lahat mabao, di mag-isina kayo, pumano kayo? Agpadpadispensa harak tubatin manong nemi kini Olive, pasensya kan. Maawatak ti amin. Among na may baskin ko lang ti anak ta. Napimpitas na sumina ta. Wen, marwaring na pa, dagdagkal to ti sweldo. Kan makorno ng tagadwa. Apay, tawag kanyak ni Melvin. Abi nga di mo inaiba ni di. Tawag ko king kuana. Tawag ko king kuana di nga. Agkasara kon. Ayun kas Jemet. Kaslasaan mo ta kasar. Isang yung babawi. Tingnan ko nakit. Baliwan na to nagkasar. Sa dito probinsya. Hindi na kahit mo sa akin. May pasangin ko lahing ti anak ta. Kahit ko, awisan ka. Awisan ka sa diya probinsyami. Sa diya tanangag na yun. Tumalaw ako dito eh. Iti kasto nga parang tratardakan ka. Kanyak. Makaanos ka di? Amam, Jason, edi inistoryo mo kanyak, ti may panggap, no kasanot panang tratar kang kati amam, kanti kapsat mo, kasla sa anak, edi nga mamati. Ngayon na paniknik akon. Iso nga mamati akon. Anak pambarampay lang agan anos, ti kasto nga bihag. Handa ka nga ipatpatig. Irorumenda ka. Iso nga may rekomendar ko king ka. May paskain ko laki din na anak ko. Ti anak ta. Sumur ka kanyak no kayat mo. Nagsubli akong sa di probinsya. Amo nang tawag na angkel ni Chong Melvin. Kadamdamagan na no kasanot ka sa sahad ko. Okay lang ko na. Okay ko na. Hanggang yung magbaгаtik po no.
Tati amuna, kat na siya, kasasahad ko dito. Isut ka muna nga dito, ka muna, matang nga, mapanunod ko tagsubli sa tiyan. Nalpasin, na pinadas ko, tigasat ko dito syudad. Nga nugotek, napaaya. Kat napimpinas met lang tibihag sa di probinsya, idisidong ni Chong Melvin. Ano pa ko nga, napaayak, iti trabaho, ngam sana ka napaay, nga nadahan ti asawa kas kang ka, Jason. Gabot ipatpatig ka. Kanamo kipatpatig na. Sana ka babawi na ka-asawa kang ka. Asi ken ayat ti marikrik na kang ka. Miso nga panawanin tapno. Palawa mo na itong lugar. Kabutamok ngayon tun awan kan, kadsad na kan nga makitkita. Baka no, agselebradan to. Kabuta para kanyak, kaslat nagbalin ka nga buwisit, malas itibiyag na. Kaslat pa ng tratar ni papangmukeng kakit kastamat ang dikapsat mo. Sanggali. Okay. Mayatak. Sumurtak kang ka. Sa Jeta Provinsyayo. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi, edi may pasungayan ti anak mi. Ay so ito ni Jonathan manong nemi lalaki. Edi adan talo ang bulan na manong nemi nagpakada kami. Anya? Anya takulan? Ti ko nagpapa. Nagtulagan mi kini Olive nga sawak nga. Ijalayan ng probinsya dati pag naedan mi. Adala taga ka. Nabintas ba no awang kan dito. Eh mamo no awan ti asawang ko ma. Awang bolos at talagat pakiranudan mi kan ka. Di ba't ka dati asawang kat? Nga adda mairanod pakiranudan mi? Nga bo oren no agdaldalagan ka talaga agtrabaho? Kat ka po saan nga makaanos, saan ka ba na makaanos, pumanaw kayon. Uwan papa. Sige, go! Awang ka di Apolos, tigas na pa nang igawid yung kanya. Abi ko bang igawid ka? Di ka ka di maikawan to papata. Awanan ti may kaduwa nga anak yo. Nga awanan ti kapsat ni Kuya Jordan nga kadenayo. Kinabud no na celebrarak to, wag padayaak to, granden to, tipa, panagpaalak itata, ito no awang kan. Sige pa. Numampay sandak kay patpatek. Nagbaling kayo mat nga napatag kanya. Gabot tatakay pa lang tibigbigak nga ama. Nga nang panakil kanya, nga nang pabasa kanya aging gati high school. Kaya nakipag naedak dito'y palayo. Thank you for everything, Papa. Salamat po. E dumanon kami manong nemi dito'y probinsya, panakilun ti balay, Datyo Melvin. Ket kastoon iti ragsak ti lakay manong nemi. Ay, susapo ya. Po, Ragyam nga man ako na kiniabot Diyos anak ko ta, natungpal matlayang ti, ikarkararag ko keng kuana. Nga dumteng ti gondaway, ngagsubli ka iti sidong ko, Olive. Nga adda asawam, kan adda apo ko. Pasensya kan, Chong. Kaan niya? Napayak. Habi ko mga iba mga napayak ka. Taan niya kami tinapa mo inobra sa siyudad. Impakat tinadal ko. It's a rem. Mano lang ti sweldom, ingkawit ka idi. Tulungan na klayang ini tinegosyo ko na. Ang pinalubusan ka. Sa bagay no saan ko pinalubusan. Sagay ko mga nagamamukin ni Jason. Welcome ka, Jason. Dito balay mi. No kasanot pa lang ibigbig ko, kay ni Olive. No besa nga nagtawad kanya. Ngayon puto ti kabsat ko.
Kastamot ti panangawat kan panagbigbig ko ka. Kaya kastamot din na ito apo ko. Ay na, rimanyag ti lubong ko, naikanak ti baruan namnama, iti sa sangpatyo. Chong, naglawa di kita, ano di kita? Kata, fish farm. Sang imbaga kanyag dito ni Oliva. Imbaga mo't kan ka, nga ada negosyo ni Chong. Di mo imbaga kasi negosyo na. Di mo mo't sinunsod na negosyo na ngamin. Fish farm. Agpadagkala ka na kita duba-duba klase nga lamas, kadikan, kasmagitam, talawa, sunulay nga tao. Oo, mati kang runaan nga papagtalkak. So nga, ikadeng nyo talaga nga dito yon. Di tulungan dak. Da kayo hindi makamoy tayo nga negosyo. Isuro kayo. Manong nemi. No idi, kadigiti lang TV, ti pakabuybuya, ti kastoy nga langa. No adari kita agri nga mabuya, manong nemi, may bag ti agrikultura. Ngita, may kita ko nga mismo, manong nemi, titunggal diso, digiti piscages. Nakita ko, manong nemi, maramid ko nga kurkuran, ti kanan dagito yung ikan uno lamas kada kapimpinas nga buyaen ti panang toklaw da manong nemi kada kiti maipurwak kada kwada nga kanan nakalawlaw nga idudumteng ti panag-harvest manong nemi manong dadakkel nga truck manong nemi ti pangikargaan da nga i-deliver da dagito yung manong nemi kada kiti na dumadum mga syudad nga supsuplayan. Insuro na kami nga agasawa manong nemi no kasano, teramidan mi, alisto kami mat ka nakaadal. Idi kasarita na kami manong nemi ni Chong Melvin. Jason, Olive, kabailan yun. Oray lumatayak itan. Alo ni Chong, saan nagbagbaga yun? Rantak ko maidin, isarding dati yung negosyo, mabanugak batlen, tawang ba't pangusarak. Pangusarak lang, agad, tapno adag balin nga sweldo, dagiti empleyado. Tapno adda pagstarikan, dagiti awan trabaho ng alak na empleyado. Para pakan, para dalos, para harvest, para bunag. Gita. Kandi kita ilad ko nga donasyon ko kada kiti NGOs. Da kayon ti pangyawatak kada kito. Adada nga pa-progresan nyo. Oreta na lamot pa lang. Nayunan nyo, tigidipis cages. Padaklan nyo. Ken, magipatag na kayo man bukod yung balay. No, saan nyo kayat dito balay ko? Ni Matsyong. Apayan nyo, anya kumapalit sa may pangayatan dito, no lakit ipatawid nyo kada kami. Katuwa na. Dito tayo amin. Nagaroon na kasapulan kayo ito, yung dumanon nga. Sa anak ito mga kamakael. Nagaroon na itakit ato di kita marikrik na sakit ko. Yun naman kit mapanagpa-check up, gumat nga ito sugar ko. Diabetic kakpakit din. So, panahon mo tamnog grace kayo. Ngawan sa bali yung aramidan yung hindi ka-enjoy. Mabantay agpasyar, agtor tayo. Abang nga dapat kabailan nyo palang agpasyar. Ay, una. Mga schedule kayo ang namne. Iawat kong kata kayo dito nga negosyo. Kaya, ti fish farming. Kaya, kada ti fish farm. Manong nemi, nagtinulong kam nga rod iti asawak. Kat pinapintas mi pa'y, pinalawang mi pa'y, imaduma, manong nemi, dagiti maharvest mi, di makkel met, ti income mi siyempre. At dan ading ni Jonathan, manong nemi, iso ni Jennifer. Si Maruno pa'y manong nemi, di babae, ay lalaki ko na kuma. Duwang lalaki, ni Jonathan, ni Jennifer, kay ni Junior. Ngawan ti sabali nga ramidak idin manong namin nyo di mangisuro, magbaon, magbilin, mag-supervise.
Nadamat pa naka-opisina manong nemi. Kaya ti asawa, kung may nagpatulungan, no hasta nga, maibatinan, dagiti anak mi, kaniya, Chumelvin, pa mangmangtid iti pigsa, ken regtana, no kayayam na, dagiti apu ko na manong nemi. Aro na idagbasan, dagiti duwang inauna manong nemi. At the service da, nga ni Uncle ni Chong Melvin, iti driver, ken mapanmang itultulog, makuyukuyog kadakuan. Kada kamlatan nga agasawa manong nemi, iti mga sikaso, iti fish farm. Intultuloy mi tikas iti dati kararamiden manunemi ni Cho Melvin amang ti donasyon kadag iti NGOs nga tumultulong kadag iti agkasapulan ti tulong. Wen, adaman na ka-deposito manunemi trust fund para iti masakbayan na iti taluhan nak. Ore no kami masapul manunemi di iti empleyado no talaga kasapulan tayo tao nga mag-apply. Yan nakadaduda kiti nga para pakan, para bagkat, kada para harvest. Nagbaling kami mat ka na siya at kada kiti empleyado ni. Ay kang iti may isang aldaw ano nemi nasang ilik ni Papa. Papa? Oh, Jason. Nakaumay kayo man dito dalaga nga hakang nga makalagip. Di ka ba lang may pumasya rin Jabalay? Awanan dinaskan pa nga pagsubyak yung Jabalay, Papa. Kalpasanta, pimanaw kami. Gabutat di mo ang mga bigbigan ti utang mo nga ng bagadakam. Ganun ba? Sa matakasta? Gabutan mo nga sandak nga kasapulan. Ano ko matapambarak nga pakita ka na kayo kat didakman kasapulan, di ba? At damat bukod yung balay. Di awang kami kat nangala kayong di katulong. Na progreso mo ti negosyo ni Manong Jordan. Nadyak mo no nag-asawa no manot asawa na. Ti loko. Gapoy ti pa nagbisyo na, kanig iti babae, gapoy ti pa nagbisyo na ti sugal, maluglugin ti negosyo na. Kasta ka di Papa. Maluglugin ti negosyo na. So, tulungam, adi kapsat mo. Tulungam. Tapno, saan nga mo lagat ti negosyo na, ikam ti punan na. Kastamat kanya, ikanak ti punan, tapno, duwak-dakil ti negosyo. Sabi ka nagsanay ka? Agkid-kid daw kay kadi, wano agbilbilin kayo. Saan niya kumatinam na may mga ibagak? Ore gayam, at ako mamatin pakiranawdan nyo, kaniyak, Papa. Ngayon kaslawal lahat, parang big-big ko kaniyak. Saan nga kasto dinamnamak? Ito yung mayo kanyak, Papa. Tati naman mga kumamat kat. Ay na, nagasat ka anak ko ta. Nadanggamat ng tikas to ka napitas ka negosyo. Ay, kita ako ni manong mo sumatin na maluglog yan. Pangasim basit, katulungan basit. Noon niya, mandagit na aramin, miitikan ka kita na dispensarem. Naman, Papa, kasta ko nga apresyarek. Kastat namnamaik ko mga mangig ka na kayo. Imsaan? Noan niya ti ugali yo ken parang trataryo kanyak edi. Kastila tamat parang trataryo kanyak. Uri nga damatin mabaling ko. Uri bakbak na ngakpaingam ta kayo. Anya ti klase yung ama. Anya ti klase yung nga tao. Uy, nyo ti kinamodel ti panunod. Kung da kayo ti laglag, da kayo ti ang-ang. Da kayo te sangos to teramid na. Iti ba yung mismo opisina? Kasda parang tratayo kanya? Nga bilbilin da? Ngores, kasda da yung padulin nyo? Pumanaw kan. Tanong di mo kaya ti pumanaw? Paulod ka iti gwardya.
Kaya, no di mo kayat, kad di mo amo tagpakumbaba. Awan di mauri yung kanya. Nalabas kayo, met. Imbes ka balpalo kayo. Imbes ka, kasto nga makita yung kumamatin nga progreso ni piyag ko. Ipanakildak kumamatin. Ngimawan. Iti klase yung ama. Pumanaw kayo. No jak mauray, iti pa nagpakumbabayo. Iti pa nagpakawan nyo. Nasasyado pumanaw kayo. No diyo kasapulan tikas kanya nga nakmas pa yung awan. Jak kasapulan tikas ka na kayo nga ama. Pumanaw kayo. Gamot na jak mauray manunimi nga talagang nagpakumbaba ti amak. Talagang inayba akong di ko aradya kahit pinarwarnan. Ado pala tayo tanta na butob na manunimi kabayatan nga rumrumwa. Diyos ko aya. Hintun ka ano nga tangagnakam da. Saan ko nga nauray pa ay manunimi nga nagsubli ti amak? Saan ko mat nga nauray nga nagpakita ni Manong Jordan? E rin to tawag baga anak matikapsat ko. Kumakit tinulungam latay da. Nusik ako mga matikas kanyak. Maramid mo nga ta. Di basta latan tumulong. Ti tao nga dinaamu pulos nagpakumbaba. Ti tao nga dinapulos amu nagpakawan. Saan nakatamat ka mapabalaw? Ulip. Nukas diya man tinaramin ko. Ngayon padasin da tagsubli. Kat baliwan dat ugali da. Ngagpakaasi da. Nga muda kabigbigan. Nga muda nga ipanakkel. Nga muda nga dayawin. Apikid din nga saan. Apikid din nga jak tulungan ida. Kada da maitulong ko. Tultulungan ti sa bali. Nangro na kumapagkadakwada. No ang muda tagaramid. Dagpakawan, dagpakumbaba. Dagiti tultulungan ta. Di ba nakasaysaat? E di pa nakisarita da. Nagpintas ka denggan dyan. Thank you, thank you, thank you. God bless, God bless. Ada nga tama oray ko tikasta. E di kabsat ko, kenti ama. Orayan ta. Kat nukasta nga dama oray ta kasya ti mapasamak. Apik din nga santa nga tulungan nida. Ngam no awan. Tumulong talanin sa bali. Impas kay suda. Naragsaka kon, kabutad ka. Nga mangipatpateg, kanipatpateg ko. Naragsaka kon, naragsakta, da talungan nakta. Naragsaka kon, kabuta makatulong tan, kadagiti kasapulan titulong. Naragsaka ko na yan. Orasan nag-amu nga bigbigan ti kapsat ko kandi amak. Naragsaka, awanan ti pagkurkurangan. Aging ka kadagitoy manong nemi kat saanen nga nagsubli pa iti amak. Nga jakon amo manong nemi noan yan tinabaspasamak kadakwada. Pasat dalayan nga ti kararag ko nga sapil ko mata na siya at madlata ti kasasaad ti kapsat ko kagrawan ti pamilya na kastamatan kini papa. Iragrapan ko latay da kadagiti kararag ko. Ngawan di kang runang sa bali nga nakikarkararag manong nemi nusang nga ti tultuloy ko nga pintasan ti biyag mi ti panagpaot pa ti ang biyag ni Uncle Melvin ni Chong Melvin tapno makapagserbi kami met kan kuha na makapagsupapak kami timbag nga gasat nga inted na babayan kini Apo Diyos. Dito nga rod manong name ti pagkasalita kilagyaman naklaon ay ti anos mo nga nangibasa at sabay ko dadamat na batik nga adal liw-liwakin pagstaramingan ti biyag kadagitipadak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Ito nga lagyaman nga pagaya mo, Jason. Thank you, Jason. Thank you mat kadagiti nagbuya. Medyo na ganasan tayo tinang ibasa. Patinggatel talas 9 ko na kumagam ni 9:99. Thank you kadagiti nagbuya ni Flora Villaborde. Salamat po.